Hello guys, gagawa ko ng ano tuyo. Yan o. Ano to siya? Tamban sardines tawag nito. Sardines. Yan, gagawin ko siyang tuyo. So, kunin ko muna yung mga bituka. Yan, linisan ko siya. So, i-overnight ko sa ano guys. Sa freezer. Tapos, lagyan 1 kilo plus to ano. Ang isda. So, yung sardines. So, ito, ang asin, 1 kilo. So, ito ang ilalagay ko. 1 kilo, i-overnight. So, mga isa ka kilo at saka half. So, ano tawag nun? 1.5 kilo ang sardines. So, ano siya, guys? I-overnight ko siya. Linisan ko muna, tapos, guys, pagkatapos malinis, lagyan ko ng asin, tapos haluin ko ng asin sa isda, i-overnight sa ref, pagkatapos i-overnight sa ref, guys, bukas ko ibilad, o, diba, ibilad ko yan bukas. Okay, guys, i-ano ko muna. Linisan ko muna guys, tapos saka lagyan ng asin o yan, preskong presko yung isda na yan. Okay guys, yan guys, ihalo natin yung asin at saka isda. Yan, halo-halo. So, halo natin yan guys. So, nilagyan ko na ng asin, so gagawin ko tong tuyo. O diba? Dandahan lang, baka masira yung isda guys, diba? Masira yung isda guys, idandahan mo lang, haluin mo masyado sa asin yan, para ano siya guys. Yan, dandahan natin ng asin. So, 3/4 lang yung asin. Sobrang dami sa 1 kilo plus. So, ayan. Marami ng asin, guys. Oh. So, i-overnight mo yan sa ano, sa tawag yun, sa freezer. Sa, hindi sa freezer, sa ref. Na hanggang magdamag siya sa ref. Tapos, magdamag yan sa ref guys. So magdamag siya bukas ng umaga, kunin mo, ibilad na, pwede mo nang ibilad. So ano lang, so yan lang kasi hindi naman kami makauwi sa Pinas, walang vaksin yung ano ko parents, kaya takot ako umuwi. Gusto ko umuwi pero nag-iwas ako. So yan guys, nag-iwas ako kasi wala, hindi nagpabaksin yung papa ko at saka mama ko guys, hindi sila nagpabaksin kasi sabi nila matanda na daw. So ayoko namang umuwi kasi sabi ng asawa ko pag kami ang may sintomas, pag nahawaan daw sa ano, sa airport, so wala silang vaccine niya, kami may vaccine, so madaling mag-transfer, kaya hindi ako umuwi guys, nagpa-cargo na lang ako. So ito, gagawa na lang ng tuyo, gagawa ng paraan para makakain ng tuyo. O diba, o, ako lang gumagawa guys, last year gumagawa din ako kasi ano eh, pandemic, so hindi makauwi. So ngayon naman hindi din makauwi kasi walang vaccine yung parents. So stroke yung papa ko, mama ko may guitar, so hindi sila nagpa-vaccine, kaya hindi din ako umuwi guys. Takot ako na ano, pag stop over sa anong tawag nun, mag-stop over ako sa Singapore ba, so tapos umuwi ako, wala ng quarantine, so didiretso sa bahay or ganyan. So, huwag muna.
kasi antayin kong magdesisyon silang magpabakuna, magpabaksin. Okay guys, bukas naman ulit kasi bilad ko bukas, tapos ikonik ko naman, i-edit ko. So ganito ang paggawa ng tuyo. So yan, i-overnight lang yung isda na may asin. Pero sa akin guys, nilinisan ko, kinuhanan ko ng ano, hasang ba yun? Tapos kinuhanan ko ng ano siya, mga bituka, ayan, sisa. So kinuhanan, nilinisan ko talaga. So at saka pag gumawa ko ng tuyo guys, ano siya, so hindi siya malangawan kasi may screen ako. Okay guys, bukas ipatingin ko sa inyo, ibibilad ko tapos hanggang mag-dry. Okay, matulog na ako. I-continue ko bukas guys. Magbibilad tayo ng tuyo. O diba? O ilagay natin dyan, malinis na yan, ilinisan ko. So, yan. So, andito, sobrang init kasi. So, okay ni siya. Guys. So magbibilad tayo ng isda. So kagabi yan, inano ko siya, yan. I-overnight ko siya sa ano guys. In-overnight ko yan. So yan, in-overnight ko sa ref. Ah, diba? Ganito lang paggawa ng tuyo, guys. Yan. Pwede din kayong gumawa. So, 1 kilo, 3/4 na asin. Ah, diba? Oh, yan, no. Tapos, may screen ako. So, yan. Ang screen. Tapos, din, guys. Dito. Diba, maraming, ano, asin. In-overnight ko yan guys sa asin. Ah, diba? Masarap din to guys. Mamaya i-ano ko, ipakita ko sa inyo kung matuyo na siya, diba? Simple lang paggawa ng tuyo. Yan. Sobrang init kasi guys. Yan. Yan, ayan ang tuyo ni Inday. Ah, diba? Yan guys. Ang ingay ng kapitbahay namin, may inayos sila dun. So, okay lang. Yan. So, yan guys. Ito na yung tuyo. Okay, ibilad natin sa ibabaw ng ano. Doon sa doon sa ibabaw ng bahay doon, no, sa top, you know, dyan mainit dyan. Okay, yan guys, binilad ko na, tinakipan ko na guys, oh. Dito sa ano ka ng barbecue kasi mainit din dito. So yan, mamaya ipakita ko naman kung matuyo na siya. Okay guys, gumagawa ako ng tuyo. Kaya, nagluto din ako ng tuyo. So, hindi pa siya masyadong dry kasi umuulan siya last week. So, ni-remove ko siya. So, hanggang Sunday lang to. So, Sunday, Monday. Tapos, kanina umuulan. So, hindi na pwede ilagay sa labas. So, yan. Pero, nag-dry naman siya konti. So, yan, nagluto ako ngayon. Nagluto ako ng itong kawali. Pangluto to ng tuyo, guys. So, yan. So, kailangan yung ano, sira na kawali na. So, yan, nagluto ako ng bulat. Bulat sa Bisaya. Yummy, yummy. Tapos, yan. At malapit na tong matuyo, guys. So, isang bilad na lang. So, yan. So, yummy, ako lang ang gumawa ng tuyo. I-partner ko po siya sa tinulang manok. Magmukbang ako, pero nagmukbang ako guys, pero hindi ako nag-ano, binibidyo. So, nahihiya akong maglamon kasi ang laki ko ng lamon ko. So, matakaw ako sa pagkain, guys. So, yan.
Ayan. Yan, guys. Akong gumawa ng tuyo. Lutong-luto na, guys. Okay, guys. Thanks for watching. I-upload ko mamaya. Okay. Ako lang gumawa. Ako lang gumawa. Sanay akong gumawa. O, diba, guys? So, malapit na yan, ma. Tuyo yan. Tuyo yan. Ano yan? Sardines. Masarap yan. Lalo na sa pinakbit, diba? Sa pakbit. Sa pinakbit na gulay. At saka sa utan bisaya. So, diba? Sarap-sarap. Yummy-yummy. Okay. Ito na siya. Okay.